Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng isa sa mga kakilala ng lolo ko na si Albert. Di niya tunay na pangalan. Taong 1975, Dumangas, Iloilo. Itong mga panahong ito ay anak ng isang mangingisda sa bayan ng Dumangas itong si Albert. At lumaki itong sanay sa mga gawain ng kanyang ama. Sa murang edad, ay sumasama na itong si Albert sa pangingisda. Ang kadalasang huli nila ay mga pusit at alimasag na inilalako naman ng kanyang ina at mga kapatid. At dahil panganay itong si Albert sa 3 magkakapatid, siya ay nag-iisang lalaki. Kaya siya ang pinagkakatiwalaan ng kanyang ama sa mga gawaing mabibigat. Kaya batak na batak ang katawan nito. At bukod sa pangingisda, ay may iba pang trabaho itong si Albert. Yun ay ang panghuhuli ng malabanos o igat sa ilog, gamit ang kawil. Delikado ang trabahong ito dahil ang pag-uumang ng mga pinaing kawil sa butas ng malabanos ay hindi basta-basta. Dahil sa nakatira ang mga ito sa putikan, kadalasang malabo ang tubig at kailangan mong kapain ang butas bago ito lagyan ng kawil. At kung minsan kapag mamalasing ka, ay maaari ka pang makagat ng malabanos na nasa loob ng butas. Magkagayunman, ay nawiwili din si Albert sa kanyang ginagawa dahil naibebenta niya ng mahal ang mga ito. Paborito kasi ito ng mga inchik, kung kaya kapag nakakahuli siya, agad siyang tumatakbo papunta sa bayan upang ipagbili ito. Simple lang ang pamumuhay ng pamilya ni Albert, ngunit nabago ito nung namatay ang kanyang ina. Halos gumuho ang mundo ng buong pamilya dahil hindi man lang nila alam na may iniinda na pala itong sakit. Nagulat na lamang si Albert nang bigla na lang natumba ang kanyang ina habang naglalako ng kanilang nahuling isda. At sa mismong unang araw ng burol ay may mga panauhing dumating. Si Albert ang nakaupo sa tabi ng kabaong ng nanay niya. Nung makita niya ang mga panauhin, nagtaka siya dahil nakabihis ito ng magagarang kasuotan. Isang babae at 2 lalaki. Ang babae ay halos kasing edad lang ng nanay niya. Nung nakapasok na ang mga ito at naliwanagan ang mga muka, nakita niyang kamukha ito ng kanyang ina. Lumapit ito sa kanya at agad siyang niyakap. "Ang laki mo na pala, Albert. Nung huling kita ko sa'yo ay sanggol ka pa lamang. 15 taon na ang nakakaraan. Nasa tabi ako ng iyong ina nang isilang kanya." Wika nito habang nakayakap sa kanya. Sino po kayo? Bakit po ninyo ako kilala? Tsaka, bakit kamukha niyo ang nanay ko?" Tanong ni Albert at biglang sumagot ang kanyang ama. "Siya ang Tia Amelia mo. Kakambal siya ng nanay mo. Ano nga pala ang ginagawa niyo rito? Hindi ba may usapan na tayong hindi na kayo magpapakita sa akin at sa pamilya ko?" Wika ng tatay ni Albert na mahahalata ang galit sa boses nito. "Narito ako para sa kapatid ko at sa huling pagkakataon. Kaya nakikiusap ako sa iyo na huwag mong ipagdamot sa akin ang makita at makasama sa huling sandali ang aking kakambal." Tugon ni Amelia at wala namang nagawa ang tatay ni Albert kaya agad na din itong umalis. Maya-maya pa ay kinausap nito si Albert. "Iho, ang nanay mo ay may ari-ari ang naiwan noong umalis siya sa amin at nais kong mapasa sa iyo ito. Isang malaking bahay
na kasalukuyang inaalagaan ng katiwala ng pamilya namin. At pera sa bangko na mapapasayo kapag nasa tamang edad ka na. Pagkalibing ng iyong ina, kaagad namin kayong dadalhin doon ng iyong mga kapatid at tatay mo para makita nyo ito. Wika ng tiyahin niya. Agad naman niya itong sinabi sa kanyang ama na agad din namang pumayag. Dahil sa katotohanang mahihirapan siyang palakihin ang mga kapatid ni Albert. Sa pagkalibing ng nanay ni Albert, agad silang naghanda upang pumunta sa sinasabing ari-arian ng nanay ni Albert. Nanlaki ang mga mata nila nang makita ang bahay na yon. Ni sa panaginip nilang magkakapatid ay hindi pa sila nakakaapak sa bahay na ganun kalaki. Napakalaki po pala ng bahay na to, tita. Sa amin ho ba talaga to? Tanong ni Albert. Ngumiti lang ang tiyahin niya at sinabing sa kanila ang bahay na yon. Simula sa araw na yon ay doon na sila titira. Hindi na din magtatrabaho si Albert dahil pag-aaralin siya ng kanyang tiyahin. Ngunit ang malaking pagbabagong yon ay hindi lamang pala isang simpleng pagbabago dahil may mga bagay na lingid sa kaalaman ni Albert na mabubunyag sa kanya sa paglipas ng mga araw. Isang taon ang nakalipas. Habang naghahanda sa pagpasok sa paaralan, nadaanan niyang nag-uusap ang isang matandang katiwala ng bahay na si Mang Ambo at ang kanyang tiyahin. Malapit siya sa mga ito kaya narinig niya ang usapan nila. Sa palagay niyo po ba'y nananalaytay sa dugo ng mga bata ang dugo ng kanilang ina? Dahil alam niyo na po ang mangyayari kapag nalaman ng inyong ama na hindi sila purong dugo. Siguradong itatakwi lang din sila ng tatay mo. Wika ng matanda. Tsaka kung nananalaytay sa kanila ang dugo ng kapatid ko. Dahil kung hindi magkakaroon ng kambal na anak si Nieves. Sagot ng tiyahin niya. Matanda na ang iyong ama, Amelia, kaya kailangan nang mamili ng papalit sa kanya. Muling wika ng matanda at agad naman itong umalis. Labis na pinagtataka ni Albert kung ano ang ibig sabihin ng kanyang tiyahin. Sa kabila ng mga katanungan, ay nagsawalang kibo na lamang siya. Hanggang sa isang araw, habang papunta ng paaralan, papalabas pa lamang siya ng gate ng bahay nila nang may nakasalubong siyang isang sasakyan. Nakita niya sa loob nito ang isang matandang lalaking puro puti ang buhok at mahahalatang mula sa isang prominenteng pamilya. Inisip niya na may mga panauhin lang ang tiyahin niya, kaya agad na din siyang tumuloy sa paglalakad. Nang bigla na lamang siyang tawagin ng tiyahin niya, agad naman siyang bumalik sa loob ng bahay. Albert? Iho, maaari ka ba munang lumiban sa klase mo kahit ngayong araw lang? Wika ng kanyang tiyahin. Sige po, tita. Bakit po? Agad na tanong nito. Tinugon naman siya ng kanyang tiyahin na may mga naghihintay na panauhin sa kanya sa loob ng bahay. Pagpasok niya ay agad niyang nakita ang matandang nakasakay kanina sa sasakyan. Nakangiti lang ito sa kanya. At nang lumapit siya dito ay agad na hinawakan ng matanda ang kanyang mga pisngi. Kuwang-kuwa mo ang hugis ng mukha ng iyong ina. Ikinagagalak kitang makita, iho. Ako ang Lolo Octavio mo, ang tatay ng nanay mo. Naparito ko upang sabihin sa iyo, iho, na hindi lamang itong mga ari-ariang ito ang mamanahin mo sa akin. Bilang nag-iisang anak na lalaki ng aking pinakamamahal na anak, ikaw din ang hahalili sa akin
bilang tagapamagitan ng mga engkanto sa mundo ng mga tao. Nanlaki ang mga mata ni Albert sa mga narinig niya sa kanyang lolo. Kaya agad siyang nagtanong dito. Ho, ano pong ibig sabihin yung tagapamagitan? Takang tanong nito sa matanda na noon ay nakangiti lamang sa kanya. Sa tamang panahon, iho, ay mauunawaan mo. Sa ngayon, hayaan mo muna akong makapagkwento sa iyo at bumawi sa mga taong hindi kita nakasama. Wika ng matanda. Habang naglalakad sila papunta sa likod ng bahay, ay nagkwento itong matanda. Ayon sa kanya, ang tungkuling tagapamagitan ng mga engkanto sa lupa ay isang katungkulang ipinapasa sa kanilang henerasyon. At sa pagkakataong ito, siya naman ang napili ng kanyang lolo. Ngunit dahil sa hindi ito maunawaan ni Albert, ay ipinagsawalang bahala na lamang niya ito. Lumipas pa ang napakaraming taon. Nasa hustong gulang na itong si Albert at kasalukuyang nagtatrabaho sa isang pribadong kumpanya. Habang nag-aayos siya ng kanyang mga kagamitan, ay napansin niya ang kakaibang pakiramdam na parang may mga nakatingin sa kanya mula sa likuran. At sa tuwing lilingunin niya, ay wala namang tao. Madalas habang naglalakad siya ay nakakakita din siya ng mga taong tila ba'y yumuyuko sa kanya. Yun bang parang nagbibigay ng pugay? Inakala niyang dahil lamang ito sa pagod, kung kaya't hindi na niya gaanong binigyan ng pansin. Ngunit isang araw ay bigla na lamang siyang nakarinig ng mga ingay ng taong nagpapalakpakan habang siya ay nakaupo sa loob ng kanyang opisina. Alam niyang walang ibang tao sa paligid, kaya nagtaka siya. Lumabas siya at agad tinanong ang sekretarya niyang nasa labas lang ng pinto ng kanyang opisina. Ses, may narinig ka bang palakpakan dito? Tanong ni Albert. Wala naman po, sir. Wala naman pong ibang tao dito eh. Tugon naman ng sekretarya. Inisip na lamang niya na baka dahil lang yon sa antok, kaya nakakarinig at nakakakita siya ng mga bagay-bagay sa paligid. Hanggang isang hapon, sakay ng kanyang sasakyan at papauwi na. Maayos naman ang pagmamaneho niya nang bigla na lamang may isang matanda ang tumawid sa kalsada, dahilan para bigla siyang magpreno. Sigurado siyang natamaan niya ang matanda dahil may narinig siyang kalabog sa gawing kanan ng kanyang sasakyan. Agad siyang bumaba upang tingnan ito, ngunit laking gulat niya dahil wala namang tao sa kalsada. Pero nang tingnan niya ang bumper ng kanyang sasakyan, ay may malaki itong tupi na animoy may tumama na isang matigas na bagay. Laking pagtataka ng binata dahil wala naman siyang nakitang nakahiga sa kalsada. At noong mga panahong yon ay walang katao-tao sa lugar. Nagsimula nang magduda si Albert at nasabi na lamang niya sa kanyang sarili na, Ito na ba? Ito na ba yung sinabi sa akin ng lolo ko maraming taon na ang lumipas? At nang umuwi siya ay agad siyang lumapit sa kanyang tiyahin na noon ay nakaupo sa sala. Tita, magandang gabi po. Bati nito sa kanyang tiyahin. Oh, Albert, nandito ka na pala. Maupo ka't may sasabihin ako sa'yo. Wika ng tiyahin niya na makikita ang pag-aalala sa mukha nito. Ano po yun, tita? May sasabihin din po sana ako pero sige, mukhang mahalaga ang sasabihin niyo kaya mauna na po kayo. Tugon ni Albert.
at nagsimulang magkwento ang kanyang tiyahin. Ang lolo Octavio mo, mukhang mamamaalam na. 3 araw na siyang hindi bumabangon sa kanyang higaan. Kaya kung maaari ay puntahan mo ang lolo mo sa lalong madaling panahon. Dahil alam mo na, may ihahabilin sa iyo yun. Wika ng tiyahin ni Albert. Agad naman niya itong sinunod. Hindi na muna niya sinabi ang lahat ng nangyayari sa kanya. Sa halip ay pinuntahan niya kaagad ang lolo niya sa kwarto nito. Pagpasok niya ay agad naman siyang tinawag ng kanyang lolo upang paupuin sa tabi nito. Pagkaupo ni Albert ay kaagad na itong nagsimulang magsalita. Apo, sa palagay ko ay dumating na ang panahon mo. Hindi na ako magtatagal. Sa ayaw at sa gusto mo, ikaw ang hahalili sa akin. Ito ang kapalaran mo at hindi mo ito maaaring talikuran. Sa huling pagkakataon, nais kong humiling sa iyo na tanggapin mo ang tungkuling ito para sa ikabubuti ng lahat ng mga nilalang, mapatao man o hayop. Dahil sa mundong ito ay nangangailangan ng mga tagapamagitan na kagaya ko upang maisaayos ang lahat. Pagsasalaysay ng lolo ni Albert. At dahil ito ang huling kahilingan ng lolo Albert niya, ay umoo na lang siya sa pag-aakalang pwede niyang takasan ang katungkulang ito. At nang tinanggap na niya ang tungkulin, kinabukasan ay pumanaw din ang kanyang lolo. Sa panahon ng lamay ay wala namang kakaibang pangyayari kay Albert, hanggang sa nailibing na ang kanyang lolo. Isang gabi habang nagpapahinga sa kanyang silid, ay nakaidlip si Albert. At nang magising siya, laking gulat niya dahil nasa ibang lugar na siya. Nakita niyang iba na ang kisame ng lugar, na tila ba nasa loob siya ng isang napakalaking palasyo. Nasaan ako? Anong ginagawa ko dito? Tanong ni Albert sa sarili, nang biglang may nagsalita mula sa kanyang likuran. Nandito ka sa aming lugar. Maligayang pagdating sa mundo ng mga engkanto. Wika ng lalaki na nakatayo sa likuran niya. At nang lingunin niya ito, ay napaatras siya dahil sa ang nilalang na nasa harapan niya ay tila isang naglalakad na punong kahoy. Maitim ang mga mata nito at ang mga paa at kamay ay tila mga ugat. Sa ulo nito ay may mga sanga na may tumutubong mga dahon. Mundo ng mga engkanto? Bakit ako nandito? Takang tanong ni Albert habang iniikot ang kanyang paningin sa buong paligid. Narito ka para pagtibayin ang kasunduan sa pagitan namin at ng mga tao. Alam kong naipaliwanag na ito sa iyo ng lolo mong si Octavio. Kaya nagtataka ako kung bakit nagtatanong ka pa. Wika ng nilalang. Sinubukang pisilin ni Albert ang kanyang pisngi para malaman kung nananaginip lang ba siya. Pero laking gulat niya dahil nakaramdam siya ng sakit. Hindi panaginip ang mga nagaganap ngayon. Halika na at naghihintay na sa atin ang iba. At agad nang naglakad ang nilalang, papalabas ng silid. Sumunod naman si Albert at habang naglalakad siya, sa isang mahabang pasilyo ay may napansin siyang napakarami pang ibang nilalang ang naroroon. Lahat ng yon ay nakatitig sa kanya at nakangiti. Agad silang pumasok sa isang silid.
Isa yung silid kainan na may nakalagay na mahabang lamesa sa gitna. May ilang mga nilalang pa ang nakaupo doon. Pinaupo siya ng nilalang na kasama niya sa isa sa mga bakanteng upuan at nagsalita ng, "Narito ka sa harap ng konseho upang manumpa ng iyong katapatan sa iyong tungkulin na maging tagapamagitan ng mga tao. Kaya buksan mo ang plato na nasa harapan mo at bilang pagtanggap nito ay kumain ka kasabay namin. Nang sa ganon ay mapabilang ka sa konseho at maging ganap na tagapamagitan para sa mga tao." Wika ng nilalang. Agad namang binuksan ni Albert ang plato na nasa harapan niya at nakita niyang may lamang gintong kanin ang platong yon. Ngunit nagdadalawang isip siya dahil hindi niya alam ang mga mangyayari sa kanya kapag ginawa niya ang nais ng mga kasamahan niya sa silid na yon. Kapag ginawa ko to, anong magiging kapalit? At paano kapag tumanggi ako? Tanong ni Albert na ikinagulat naman ang lahat. Kapag kinain mo ang gintong kanin na yan, ay magiging kaisa ka na namin at walang magbabago sa buhay mo. Maliban sa magkakaroon ka ng pananagutan sa mga engkanto na nananahan sa lupa dahil ikaw ang tagapamagitan. Nasa kamay mo ang kanilang mga buhay at kaligtasan. Kapag tinanggihan mo naman ito, mawawala ang lahat ng alaala mo tungkol sa mga nangyayari ngayon at maging ang mga alaala mo simula nang isinilang ka sa mundong ito. Pagpapaliwanag ng nilalang. Laking gulat ng mga ito dahil biglang tumayo si Albert at akmang lalabas ng silid. Ngunit pinigil siya ng isa sa mga ito. Handa mo bang itaya ang alaala mo at ang katinuan mo para lang sa pansariling kapakanan mo, tao? Binibigyan ka namin ng pagkakataong maging kaisa namin at dapat ituring mo tong isang karangalan. Wika ng isang nilalang na may mahabang balbas na nakasuot ng gintong korona. Muling nilingon ni Albert ang plato at nagsalita ng, "Karangalan? Karangalan bang matatawag ang maging alipin ninyong mga nilalang sa kabilang dimensyon?" Tugon ni Albert na ikinagulat ng lahat ng nasa silid. At pagkasabi niya ng mga bagay na yon, agad din siyang naglakad papalabas ng silid. Akmang pipigilan pa sana siya ng mga ito, pero naging mapilit siya. "Buo na ang aking pasya. Hindi ako magiging tagapamagitan ninyo sa mundo namin. Dahil una sa lahat, hindi ko naman kapasyahan ang pagtira ng mga engkanto sa mundo ng mga tao. Ikalawa, kapag nagpasya silang tumira sa mundo namin, sarili nilang desisyon yun at wala akong kinalaman dun. Kaya hindi ko tatanggapin ang anumang alok ninyo. At handa din akong isakripisyo ang katinuan ko." Wika ni Albert at nagtuloy na siyang lumabas sa silid. Ngunit paggising niya ay nasa kwarto na ulit siya ng bahay nila. Ilang taon pa ang lumipas mula ng pangyayaring yun sa buhay niya, ay unti-unting lumayo sa kanya ang kanyang mga kapatid. Namatay na din ang tiyahin niya na tanging nakakaalam ng kanyang sikreto. Unti-unting nawala ang mga ari-ariang pinundar niya, maging ang bahay na ipinamana sa kanya ng kanyang mga magulang. Hanggang sa tuluyan na siyang nalugmok sa kahirapang kanyang pinagmulan. At ang malala pa, hindi niya matanggap ang mga pangyayaring yon, kung kaya nawala siya sa kanyang wastong pag-iisip. Nagpagala-gala si Albert sa lansangan na walang patutunguhan. Kinakausap rin niya ang kanyang sarili.
Paminsan-minsan ay dumadaan siya sa isang bakanting lote at pinagmamasdan ito. Sa tuwing may mga taong nakakakita sa kanya, ay sinasabi niyang, "Dito nakatayo yung mansyon namin dati." At paminsan-minsan ay nakatayo siya sa gitna ng loteng yon at iniikot ang kanyang tingin na para bang pinagmamasdan niya ang buong paligid. Kadalasan pa nga ay dito siya natutulog. At minsan, nakikita siya ng mga taong umiiyak mag-isa at biglang tatawa ng malakas. At dahil dito'y pinagtatawanan siya ng mga tao at walang sino man ang naniniwala sa kanya. Dahil ang tingin ng mga tao sa kanya ay isang baliw. Ngunit lingid sa mapanghusgang kaisipan ng karamihan na totoo ang lahat ng sinasabi ni Albert, na minsan sa buhay niya ay nanirahan siya sa isang mansyon na ipinagkaloob ng mga engkanto. Ngunit binawi ito dahil sa pagtatanggi niya sa isang kasunduan na maging isang tagapamagitan ng mga engkanto. Okay, shout out ko muna yung mga nag-renew ng badge na sina Earl M. Pic, Ann Lopez, at kay Luis Cardoza. Okay, Warrior members lang muna tayo ulit kasi after nito, sunod-sunod na series pa yung i-upload natin. So, hindi pa ako makakapag-promise ng shout out. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.